Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip. Burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Beep.